Hey Bob! So for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano nyo magagamit yung Infra filter sa Instagram. So of course, pupunta tayo sa Instagram natin. And then, wait. Ayan. Nandito na tayo agad. And then, pindutin natin itong story button natin. So yung camera sign. And kung wala pa kayong na-save na filter na Infra, pupunta kayo dito sa search. And then, click nyo lang siya and search nyo Infra. Ayan. And, iba't ibang klase yung lalabas dyan. So, hanapin natin yung pinaka, talaga. So, this one, ito. And, isave nyo lang. Pipindutin nyo lang to. Tapos, save. Then, try nyo na. Yan. Click natin yung try. So, ayan. Si Pansi dito. Wait lang ha. Ayan. Nag-iba ng kulay niya. Ang hirap. Teka lang ha. Ayan. So, kung mapapansin nyo, iba na yung kulay niya dito. Kasi, nag-color red siya. Kasi, red yung pinili natin. Pero, may iba't iba pa siyang kulay dito. Ayan. Bukod sa red, meron siyang violet or blue ba yan? Ganyan. And then, meron ding yellow. Ang cute! Ang cute ng yellow. My favorite color. Yan, ang cute. Tapos, meron ding ganito na light. Ano bang color to? Basta ganyan. And then, ito, violet. Tapos, green. Yellow-green. Ayan, ang cute. Wow! Pink. Andun si Joey mo. Ginagawa mo dyan. And then, meron ding violet. Tapos, meron din ganito. Iba't ibang kulay na pwede nyong pagpilian. Ayan, sobrang dami. Pag ito yung pinindot nyo, automatic siyang mag-iiba-iba. Ayan. So, tinatawag po. Anong ginagawa nyo dyan? Hotdog! Ayan. So, ayun. Kung gusto nyo mag-picture, i-click nyo lang siya ganyan. Then, save nyo na. Asan? Macho! Macho! Na-miss na ni Ninang yan. Macho! Naambun ata. Basta kayo bahala kung ano yung gagamitin yung kulay. Magaganda naman lahat. Tapos, i-hold nyo lang kapag gusto nyo mag-record. So, halimbawa this one. Hold nyo. And, yeah, tada! Makakapag-record na kayo. Ang ganda. Promise. So, that's it, guys. Thank you so much for watching. Bye!